Dog ko po sa inyong lahat dahil birthday ng aking itay. Birthday ng aking itay. Kaya sana bigyan pa siya ng habang buhay, tapos masigla yung pangangatawan niya, at saka iitim na yung buhok niya. Bim, ang nangyari sa buhok? Sabi ng natin guys para mas dali. Bali mo ba mag-shampoo ito, malabot ito. Kapag nag-shampoo challenge should may sa una. Ganito ako yung pag-ihaw na shampoo. Paano ito ihawin bro? So balaki natin yan bro. Shampoo. Like that. Sige. Like that. Like that. Like that. Like that. Like this. Like this. Like this. Like this. Like this. Like this. Saang sa number 1. Saang sa number 2. Another saang. Di ka sayaw wala. Bro kanang sayaw gi. Ano pa bro? Inigbutang sa saang magsayaw man. Nagpanipa bro ano ba? Para madaghan masud ba? Gi saang. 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 Ay. Tugasan ko na rin. Ini-enjoy lang namin talaga yung moment ng habang nagluto kami ng saang. Saang. Saang dapit ka ng mundo. Ito po ay shell na yan o, sinasabi sa dagat. Tignan nyo. So, yung saang, binibili lang ito na halagang 6 pesos bawat isa dito sa Daan Bantayan. Murang-mura po, hindi umabot na 7 pesos, no? Ano naman kayo sa pagpunta Mahal-mahal. Yan, inihaw na saang. Wow. Ito na, saang. Ganyan pala. Di ba? So, abangan nyo na yan ha. Handa bro, maluto unig una diri. Alam mo ko na yan, Oo. Kuha ka tagpaypay ako.
So, shout out sa lang yung vlog na hindi nakatama. Paypay na. Yung malaking paypay. Kini ko na, James. Bro, ako maging tips. Ikaw, bro, kada akong magbukton. Gamit kayo. Saan? Nahangat ang matilyo ng idok-dok na. Nanguha ng mga buwang ng guho. Sige na. Nangupok. Nangupok. Aray, inita mo na. Hala, huwag ng gawas, James. Hindi na, magawas na. Ito, ada siyang tatloko niya. Bato. Mga nagbato yun. Saan ba? Okay. Nanibukal lang. Asan ka, bro? Ay, bro. Mukha patagkuhan, lain paypay kasi maliit yung paypay, no? Manghiram tayo dito. Baka meron itong extra paypay. Wala dito. Walang paypay. So dito tayo, guys. Wala rin. So punta na lang tayo doon. Yan. Uplang kangkong. Saan? Uplang kangkong, bro. Uplang. Palia uplang kangkong. Upland kangkong. Kangkong. Upland Katong Bisaya. Ano ba? Katong Chinese. Itong gagmayra. Ito pamaman, bro. Okay. Siguro sila eh. Wala na yun. So yan guys, nandito na po yung birthday celebrant. Dito. Nang sila na ata to. Dili ba na siya ihapkok? Pero kasi luto na yung duwa-duwa kayo naman ikos kayo. Sa daan. Ito kung saan. Kaya daw mainit po mga kumboy. Ito ba dito? Iluto ang guro niyo. Ano yung kupal-kupal ba? Luto ang guro niyo. Ito na yung kwao na. Ano ba? Ano ba on? Atong sako, tips at mga tumutan. Oh. Dili ni ba ilos? Ari oh kanina oh. Luto na bro. Ay dito ato dito na. Ay dito oh. Ay ato na yung pinasako. Ang pinasako rin. Oo, no, ikaw wala na eh. Saan ka lang bro? Dapat po namin ito palamigin. Oh. Isa, ito mo kinaguna. Ini na to si Marvin. Unsay Si Marvin. Wala. Ikaw grupo. Marvin the Roder naman ni Marvin the Roder. Si Barbie Rider ba? Unsay ilanan. Tawo, grabe. Tayo tama sa. Tayo tama. Kamu bukal ang guro. Ito rin gusto mong bukal ko, no?
pwede naman siya kayap ko. May kilawon. Antos dahil pa niya kilawon na ito. Gamay na lagi sila. O pa siguro ako itong iba. Buka pa itong ayaw dito. Ang sa uwa ba? Hindi kayo ito lang. Ito na lang. Ito na ito. Sa ikaw ko. Hindi na siya ba? Ang kuwa mo lang. Lutong sa akin. So, ayan po guys, meron po kami natapos na. Kaya, pinalamig na namin. Ayan bro. Ito din mo ba na? Ayan po guys, meron na pong nalutang tatlo. Buk, ay, di ko sa gano'n. Ito bilawan na. Kanang gamay, kanang gamay. Oh. Tay. Oh, kami na nagkantay ay. Ang mga nagsisingan upo ako. Kusig ko to. Kasi ilahan na tayo maluto na tayo. Kaya bukal natin no? Ang saan Ang ba? saan tay ba? Basta bukal lang. Luto na no? Oo. Wow, may muswito ali. So yan bro. First time na po din. Try natin tong ano no? Bukol. Maduklan ba? Kasi mahug na naman yung wala. Baka mahug na yung Yan guys. So ito na po yung laman ng saan. Marugbaga kasi ito na ba? Kaya ay ito yung pala. Ginigil eh. Luto na bro. Nagbulit kita. Ito pero. Maho na rong buko. Maho na rong buko. Ano eh? Buko. Baik. Ayan po mga rombo. Tikman natin ito saan. sa panig ng mundo. Ganun. Bandal. Ito bro. Kuan bro, kanang muha tatong bagdal sa bagdal kinasun sa pabo ba? Inyo ha? Nasa inyo ha? Kaya sa bagdal? Hindi. Ito po yung naman. Kanang anak isa? Try namin kung luto na ito. Okay James, ina to. Basta bukal. So ayan guys, pag kumukulo na yung laman luto na po yan. Itong isang hindi na kumukulo. Iwan ko ano nangyari. Sa bebe. Ka baby, sige. Naitang, maubusan siya bro. Kuha pa ta diri. Wah, Sige. Muna si Pak. sa. Saan gawas? Resulted nila eh. Pero, patay. Bawa po makag. Sarap. Sarap. Buka na lang. Bukal mo ngayon. Bukal na Dito ito. nagamay ba? Okay na. Pamatay lang. Sa iuli sa tiyan. Kung isa din nila. Bukas, di ba? Ano bukas ito? Bukas ito. Siguro kira na.
Mura bitaw ka sa bali. Yun sige, tulog. Dito ka bro, kaya kita utang bro, ako tig lunod, ako tig pay bro, ako tig pay bro. Kaya pamili ko sa bangko. Kasih ko bro. Ha? Gimana? Asan? Oh. Sa dagagmay pa James, si mo ni sikat James. Dili. Lain sa to? Oh. Ini, kita tong bahasa page ba? Oh. Sa Facebook kita katong Sama. iko ani ang iho ba? Unsa? Ah, oo. Kato bro, kita ko ato bro, katong isuga no? Deko ato no? Do ang iyang kanang iya kanang palabad ba? Kauno no. Kubiyasa ning iho ano? Nagid ay sa maldito kayo mga igbahin ba? Nangay mo tong bahin bro? Nakakuha man siya dako tulo ka bugyan nakuha sa. Tulo ka bugyan nakuha. Dagko kayong tuna. Matoy duol bitaw na ang iho James. Nagsili nagpanguan sa iyang pambut lagi. Nah, Kito nang kanang. ingkito niyang katig sa palabad. Magyaw-yaw kita malingaw kali. Mura ba siya Bisaya bro? Tapos murag kanang Ilonggo ba? Sti yawa. Oh. Kinain nakuha itong iha nakuha nga tuna eh. Tulo ka buok. Saan? Ayun ko. Yan na sa gilid oh para ingatan ko. Oh, kuridas. Kuridas siguro ni. Magagmay umtagko. Ay bro, naubkan ako na bro. Okay, mana dito? Dito? Oh. Dito rin ikaw na to. So, ayan po guys, marami na po yung ano no, naluto.
ka-homeboy, malapit na pong matapos. Ayan, so, saang fresh anyhow, fresh from the farm. Ayan po, and yan po yung natira. Kunti na lang, kunting tiis na lang. Akong pasalamatan kining tanan nga pagkaon nga tagaan ng kabunkanan sa katasan kung akong pangayon Tagaan sa minimo og bring house. ayun, thank you so much. Langit ko lang ang amahan kining tanan among gipangayon din na aking pangalan ng Kristo magutong anak Ginoo namo. Amen. So ayan. Hello. Say I like Terra. Gusto lang kaya pinauban. Otro. Tatak. So mga tatag, happy birthday to you. So, nagkatahan na Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, tatay. birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay, kasi mo manaabot sa 58 matuloy ng kalibutan na among amahan sa kanunay. Kani bro. Yan, kung titiis lang po ang saang, is malapit na po matapas. Salamat sa Ginoo. Gaya niya kung kinabuhi. Gaya kung gapo. Nakapunta sa kagabi. Kaya kung kapatid ka nawa, itiglog lang sa kinabuhi, na punta ang awat ko, atin sa hintura. Mamata. Thank you so much. Kita niya ang pagkila para yan. Buka naman ito. Buka na ako dito. Kaya atensyon ni Ana sa inyong kanang bigay at saliging ang alcohol. Pag alcohol mo kanan sa inyong kamot, ay asa mo nagpuol po. Yung ba pa, ikaw din. So ayan. Lain di ka na napit nagkuot, diba? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Lami, ito ka nakainom bro. Umuyong man na. Bugnaw ang kuan ba? Saba ba? Malapit na po. Kunting tiis na lang mga kahumboy. Matatapos na rin po yung ano namin pag luluto, pag-iihaw sa ihawing saang. Saang nak gusto saang. Palapakan mga pilingan. Ayan. So, Ay, kamay mo to. pangatan na ang plato. Para makaon na atong para makaon na. Ayan. Yung inaantay talaga namin guys. Yung kainan talaga no? Kasi gutom na rin po talaga. Mag-sanitize na sa atong mga kamot. Ang atong mga kamot, lumang sa ayaw bisan asa lagnat buot. Sa oras pa naman ini. Kaya ang mga bata, ating mananin yung mga bata, kunin pa na inyong kanang So ayan po guys, doktor na po lahat no. And ayan. Nalagay na po sa Champion Juice. Ayan. So thank you so much for watching and I hope don't forget to subscribe kung baguhan pa rin kayo sa aming channel. Don't forget to subscribe Mario Homeboy, Marvin the Roder, yes. You, and of course, Yungit Vlog. Yes. So thank you for watching and I hope nag-enjoy kayo. And stay safe and God bless you one. Bye-bye. Bye-bye. So our next video. So ayun, thank you so much sa lahat po na nag-subscribe ng ating YouTube channel mga Indego Padolo kasi 2 buwan pa lang ako sa YouTube may 4,000 subscribers na po ang ating YouTube channel and also thank you so much sa lahat po na nag-follow ng ating Facebook page dahil may 18,000 followers na po ako. Thank you
support us business. Bro, ikaw rin nga talaga, Mga Bro, ha? ibang kabayan sa iba't ibang bansa na sobrang laking iwan nila sa akin. Ikaw din natin, bro. Thank you. See you on my next video. Ganyan na lang yung apandal eh. Takdo ko lang tayo. Puno naman. Ay sa bro, kapili na ni bro. Kapila na ni. Sabi mo, takdo ko na. Ato na sa dagat tayo. Magkarabakan na rin sa kilit.